Tatlong high-profile na pugante na nasa kote naman po sa magkakasunod na operasyon sa Ilocos Region. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Mas pinaigting ng Police Regional Office 1 ang kampanya laban sa mga pinaghahanap na kriminal matapos masakote ang tatlong high-profile fugitives sa magkakahiwalay na operasyon sa Pangasinan at Ilocos Norte. Unang naaresto sa Uminga ng isang 52 anyos na lalaki na itinuturing na number 1 most wanted person sa bayan dahil sa kasong paglabag sa Cybercrime Prevention Act of 2012 na maitinakdang piyansang 200,000 pesos. Sinundan ito ng isang joint operation ng Malasiki Police at Baguio City Police Station 5 kung saan nadakip ang isang 25 anyos na pintor na kabilang sa high-value targets bilang number 4 most wanted sa regional level at ikapito naman sa Baguio City. Dahil sa tatlong bilang naman ang kasong Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004 na may kabuuang piyansang 216,000 pesos. Sa pagpapatuloy ng operasyon, isang 67 anyos na lalaki ang naaresto sa Dingras, Ilocos Norte bilang number 9 most wanted provincial level at nahaharap sa kasong statutory rape na isang non-bailable offense. Ayon sa kapulisan, patuloy na bibigyang prioridad ang mga operasyon kontra kriminalidad sa rehiyon upang mapanatili ang kaayusan sa mga komunidad. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.